Isa na naman pong mapagpalang araw mga idol. Welcome po muli sa Video Kiman's channel, ang channel na tahanan ng dagdag kaalaman. Kaalaman sa pag-awit, pag-aalaga ng mga rabbits, adipapang pa pang mga pets, kaalaman sa pangangalaga ng kalusugan at lahat ng mga bagay na makakatulong sa atin. This is Jogit. At sa video po na ito ay pag-uusapan naman natin kung paano ko napagaling ang aking sarili sa sakit na jerd or acid reflux or heartburn na tinatawag. At kung paano ko rin na panormal ang aking mataas na uric acid. Pero bago yan, kung bago ka dito sa aking channel, ay pakiclick po muna ng subscribe button at pakihit ang notification bell at iklik ang all para sigurado na ma ka sa mga videos na ating pang i-upload. Pagkatapos naman na gumaling ako sa hyperthyroidism mga ilang taon, ay nagkaroon naman ako ng karamdaman na tinatawag na GERD or meaning Gastroesophageal Reflux Disease or Acid Reflux or Heartburn. Lumala ito at nagkaroon pa ng komplikasyon tumaas ang aking uric acid at naapektuhan pa ang aking kidney at apdo. Panoodin ang buong kwento sa video na ito at malaman ang sanhi at dapat gawin para mapanormal ang uric acid at mapagaling ang GERD or acid reflux or heartburn. Nagkaroon po ako ng sakit na GERD doon sa abroad noong ako ay nasa Dubai, UAE. At yun na din po ang dahilan para ako ay makapag for good o umuwi na dito sa Pilipinas. Sa kabila po ng aking uh, pag uh, healthy diet o healthy lifestyle, ay bakit ako nagkaroon naman ng sakit na ito? Nagkaroon po ako nito dahil sa mali o abusong pag-inom nang whey protein, yung synthetic supplement na pangpalaki ng muscles. Nainganyo po akong mag-take noon habang ako ay nag workout Subalit sa aking malaking pagkakamali, sa kagustuhan ko na mas mabilis pang lumaki kagad ang aking muscles at katawan, ay sinobrahan ko ang pag-inom nito at doon ako nagka-jerk. Bilang na lang ako nakaramdam ng uh, short breath o hirap sa paghinga. Pag naglalakad ako ay bigla na lang akong nahihilo at uh, kinakapos sa paghinga. At noong naranasan ko na ang pinakamatindi, napapasok ako noon sa trabaho ay nasa kalahati pa lang ako ng distansya ng aming opisina, ay sobrang nahilo ako at nahirapan akong huminga. At akala ko ay hindi na ako makakarating sa trabaho. Sinikap kong mahimasmasan Uh, nilabanan ko yung uh, hilo, pinilit ko makapunta sa may lilim at doon ako nagpahinga na konti. At nung naibalik ko ng ko, sandali ang aking lakas ay dumiretsyo kagad ako sa isang clinic. At nagpa up ako at kinabukasan nilumabas ang result ay sa sikmura daw ang aking problema kaya daw lang ako nakakaramdam ng ganon. At noong mga ilang araw ko na ulit nararamdaman, sa tuwing magbabody workout ako ay kinakapos na ako ng hinga. Kaya tumigil na ako muna at nag-decide na ako na sa ospital na magpakonsulta. Sinabi ko yung nararamdaman ko na ako ay kinakapos sa paghinga. Maraming test at laboratory ang ginawa sa akin at nang lumabas ang resulta sa napakaraming bahagi sa aking katawan na tinest ay puro normal naman. Subalit, matapos noon ay parang mas tumitindi ang aking nararamdaman, kaya nagbalik ako sa ospital. At pinalaboratory ulit ako ng doktor, at sa pangalawang pagkakataon, sinabi niya na may mild asthma daw pala ako, kaya ako nahihirapang huminga. Niresultahan niya ako ng sangkaterbang gamot sa asthma, kasama na yung inhaler. Sinabi niya ay one month observations daw. Feel na feel ko naman na inumin yung mga gamot sa gusto ko na gumaling kaagad. Subalit nararamdaman ko na ako ay pamalma o palala ang kondisyon. Hanggang sa nagkaroon pa nga ako ng problema sa lalamunan, biglang may naiipo na dugo na hindi ko basta mailabas. At hanggang sa nagka-infection ako at hindi ko magaling nalagnat. Pabalik-balik ako sa ospital na yon, Takot naman ako noon na magpunta sa ibang ospital para magpa-second opinion agad dahil sa one month observations nga raw sabi ng doktor at baka mamaya ay sisihin pa ako ng doktor at uh, dependent pa kasi ako sa doktor noon. Dumating na ako sa punto na talagang nahihirapan akong huminga at nalidepress na din. Hindi ko na masabi sa aking asawa at kapatid na kasama sa Dubai ang aking nararamdaman at nung nakaisang buwan na, na hindi ako gumaling, ay saka na ako nagpunta sa ibang hospital. At tinest ako doon at nung lumabas ang result ay sinabi sa akin ng doktor na hindi daw ako nagkaroon ng asma. At nagbumula daw ang aking nararamdaman sa kidney na nagkaroon na ng kalkuli. Yung kalkuli ay madidevelop na bato. Napaisip ako ng mga sandaling dahil lahat ng test ay ginawa sa akin nung naunang doktor. Pero bakit wala namang naging findings na gano'n sa kidney? So ibig sabihin ay nagkaroon ako ng calculus sa kidney dahil sa mga maling gamot o mga synthetic na pinanum niya sa akin. Imagine 2 weeks lang nagkaroon nakagat ako ng bato sa ang kidney. Sobrang lalakas kasi ng mga gamot doon, kargado ng mga chemicals. So inabutan niya ako ng pasimple ng isang herbal uh, capsule. Egyptian ang doktor na ito, sa pagkakatanda ko, uh, kung hindi ako nagkakamali, ay sarili niyang gamot yon at hindi kasama sa reseta sa mga gamot sa pharmacy nila. Sabi niya, 2 weeks lang ay matutunaw na ang kalkuli sa kidney ko. At after 2 weeks ay hindi na ako bumalik sa kanya at naghanap na ako ng Pilipino na doktor para makapagtanong na ako ng maayos. At nakakita naman ako at nung nasuri niya ako ay sabi niya, wala na nga daw problem ang kidney ko at mad na lang sa abdo. Dahil sobrang nanghina at malaki ang nawalang resistensya at lakas sa katawan ko sa sobrang depresyon, dahil sa naging karamdaman ko ay nagpasyan ako na umuwi. Ayaw pa nga akong payagan ng aking amo at medyo napamahal tayo sa ating boss at nagustuhan ng ating performance for seven and a half years. Pag-uwi ko dito dahil sa takot ko nasa ospital at sa medical doctors ay nagbuhos ako ng pag-aaral saya internet sa kung ano ba talaga ang mabuting gamot sa mga karamdaman at mga dapat gawin para makaiwas sa mga karamdaman na hindi kailangan magkaroon ng masamang side effects sa katawan. Hanggang sa napatunayan ko base sa aking naging masusing pag-aaral na natural pala talaga ang totoong gamot at hindi ang mga synthetic o gamot butika. Ang mga synthetic ay mga pampahimpil lang o pampalubag lang ng nararamdaman at wala talaga silang kakayahan na magpagaling. Eh bakit gumagaling pag umiinom ng synthetic halimbawa ay tempra sa lagnat? Ang atin pong katawan ay sadyang may kakayahang pagalingin ang sarili. Yung naitutulong ng synthetic halimbawa sa lagnat na dapat ay nakakaramdam ka na sobrang sakit ay hindi mo ito masyadong mararamdaman dahil sa bisa ng synthetic. At dahil relax na ang iyong mood ay doon naman tatrabaho ang iyong katawan para pagalingin ang sarili. Nakakatulong naman talaga ang synthetic sa pagtanggal ng mga kirot o hirap sa pakiramdam. Subalit na nagpapagaling talaga ang mismong doktor sa loob ng katawan, ang sarili niya. Ang problema lang sa synthetic dahil gawang chemicals ay maapektuhan niya ang kidney dahil ang chemicals ay sinasala ng kidney at hindi niya ito na ilalabas hanggang sa maging bato. Kaya, ginawa kong umiwas na uminom ng synthetic at hanap ako ng mga herbal products dahil ayon sa aking napag-aralan, ay mas maganda na inumin ang mga herbal products kaysa kung sa synthetic din lang. O kung hindi naman herbal products, ay mismong mga halamang gamot. Napakarami kong nasubukan ng mga sikat na herbal products bagamat nakatulong ng malaki sa aking pakiramdam ay hindi ko pa din nararamdaman na bumalik na sa normal ang aking kondisyon. Hanggang sa ma-introduce sa akin ang purple corn juice, na ayaw ko na sanang subukan dahil feeling ko ay parehas lang siya ng ibang herbal products, na kung iinumin ko siya ay malamang ganun din naman. Napilitan lang akong bumili dahil sa biglang nagpromo sila ng uh, mas mababang presyo nung araw na yon at parang bigla nga din akong nagka-interest dahil ang daming nagtestimonya sa harap ko na iba't ibang klasing tao na napagaling sa iba't ibang klasing sakit nila hindi ito yung katulad nung mga nagpapakita ng mga cheke-cheke na kumikita kundi talaga may mga sakit yung uh, nagpatotoo na hindi pa nga marunong magsalita yung iba at nangyari, pagdating ko sa bahay, ay nadatnang ko na nag-aalumpihit sa pag-iyak ang aking anak na lalaki na 10 years old pa lang. Dahil nalaso ng nakain, sukay tae siya. Kaya tumawag kagad ako sa doktor na nabilhan ko ng purple corn juice at tinanong ko kung pwede sa anak ko na ipainom. At sinabi niya ay bigyan ko ng tatlong takal sa takip ng juice. Aba, After 15 minutes ay para lang nagdahilan ng aking anak at nawala ng hirap ng nararamdaman niya. At hindi na nagsuka at nagtae at nakita ko'y naglalaro na. Hindi ko naman masyadong pinansin kung ano yung naitulong nung pag-inom niya ng purple corn juice. At ginawa ko na lang ay uh, uminom din ako patuloy and after 3 days na pag-inom ko ay bigla ko naramdaman. O napansin na yung aking matagal na hinihintay na normal na pakiramdam ay nararamdaman ko na. Kaya inisip ko bigla itong purple conjuice na mukhang mabisa nga. O ginawa ko ay dinalhan ko ang aking ina na senior na at high blood na. Hindi na nakakalakad ng malayo lalo't mainit. At palagi na siya sumasakay sa tricycle pag may pinupuntahan. Dahil mahiluhin na. Noong una ay ayaw pa sana at walang kabilib-bilib sa mga ganyang mga herbal products. Napilit ko lang at sabi ko ay wala namang mawawala at wala namang masamang side effects at natural nga. At napalitan na pagbidyan ako. At kinabukasan ay naglako ng na mga binibenta niyang pagkain paikot sa mga establishments sa buong bayan. At hindi niya namalayan na nalakad niya lang pala yon buong bayang kainitan pa na hindi niya nagagawa na dati pa. Kaya pagdating sa bahay ay mangang-manga siya at bilib na bilib. Hanggang sa sinubukan na din niya na hindi inumin ang kanyang mga maintenance na synthetic na gamot. At doon na nagsimula na pinasubukan ko yung purple corn juice sa aking mga kakilala at lahat ng uri ng sakit ay napagaling. Yung mga hindi napagaling ng ibang produkto kahit sobrang daming nainom at sako-sako na ay mabilis lang napagaling ng purple corn juice. At doon na gumaling ang aking karamdaman. So napaayos niya ang aking uric acid at hindi na ako nag-acid reflux at nag-heartburn. So nawala na yung aking GERD. Mula noon ay bumalik dito sa Pinasa Pamilya noong 2014, hanggang ngayon ay hindi na nakakatikim ng synthetic ang aking buong pamilya, especially ang aking mga anak. Samantalang dati noong nasa Dubai kaming magkasawa ay halos linggo-linggo sila sa ospital magkasunod pa palagi, minsan ay nagkakasabay pa dahil sa mga pagkain nila rito ay puro instant at dilata. At hindi na kami ngayon nakakapasok sa ospital. Marami namang causes ng pagtaas ng uric acid, especially unhealthy lifestyle. At kapag mataas ang uric acid ay malapot ang dugo. Dahilan para maging abnormal ang daloy nito at process kaya maapektuhan ang mga organs, especially kidney, at heart. Yan ang mga unang mararamdaman, ang acid reflux. O karamihan sa mga mataas ang uric acid na nagkakaproblema sa kalusugan at mga may sakit ay natutulungan ng Purple Corn Juice. Kahit yung kabrad namin sa church na medyo malma ang sakit sa kidney ay mabilis na ng, ng Purple Corn Juice. At sa napakaraming uri ng na sakit na napagaling nito. Sobra din kasing magagaling mag-advise ang magagaling sa body system ang mga kasama naming holistic doctors and uh iridologist. Bali after na mapagaling uh, ako ng purple corn juice ay nakasama nila ako for 3 years sa mga health missions at madami akong natutunan at napakarami ring uh, mga natulungan na may mga karamdaman sa iba't ibang lugar. Talagang napakarami kong natutunan sa kanila sa pangangalaga ng kalusugan. Ngayon po ay patuloy sa pagtulong sa pagpapaayos ng karamdaman ng purple corn juice. Malaki ang pasasalamat ko kay purple corn juice. Kung mayroon po kayong uh, katanungan tungkol sa topic natin ito, ay mag-comment lang po sa comment section. At then, abangan po ang aking video para naman sa kompletong paliwanag kung paano pangalagaan ng kalusugan. Ano ang hindi dapat kainin at mga dapat kainin? At ano ang mga hindi dapat gawin at mga dapat gawin para mapangalagaan ang kalusugan. Lalo sa panahon ngayon po ay kailangan-kailangan po natin na uh, alam natin kung paano ma uh, mapangalagaan ang ating kalusugan. Maraming salamat po. <tod>